Igang kain. Yo. Ha? Super dali. Lesh. Oh, wahid Pilipino. Sabi mo, daka naman. Uy. La, kala sa darani. Pala sabi ko. La, ada. Bakal hamam lesh, enough eh. Sabi siya, apit daka label belan. Mo karan? La mo karan. Mo ne, mo habol? La. Tahu hati. Thank you sana watching. Abdullah Al-Salim. Nag-try gani, nag-try manggod. Nag-try manggod ko, madam. Si madam ba kay nag-try ra manggod ko kung kinsa pay mata. Kay na lang ba dungag-dungag. Substance na oy. Substance. Substance. Kung kinsay kuan. Saan mo dool good? Wait lang. Madam, kuha na ko. Substance na ba? Alas for a while ramanggod kung sino ang dadalaw. Okay ramanggod. Okay ramanggod. Madam Rose, nga di ka magkuan. Gabayin daw ito kayo. Apit na ba ya launa? Anong mata pa man ka? Togs na, diha. Togs na. May na lang ni dungag-dungag sa kaning kapital. Dungag-dungag sa kapital. Nakakara. Kapital.
Sige lang, go lang, ma'am. Go lang, okay ra. Walay problema. Kurog lugar. Kung di maka-present. Thank you sa upat nga naglantaw. Lagi na ko ma-view si Kuan, si kaning si Hello Host, shout out. Si Updated Cape TV. BG lang ha. Ayan, bumalik na rin sa wakas. Ba't ganon? Kinuha yung ano ko. Kinuha yung naku, di kinaya ng powers ng net mo. Hehehe. Ang hina talaga ng net ko dito. Promise. Ang hina. Ang hina ng net ko dito. Kainis, oy. Tapos, nag-connect pa tong kasama ko. Kawawa naman kasi kung hindi pa connect. Kawawa naman kasi. Kahit konti lang good. Mag-ano. Konting oras. Pasaway Queen. Wow, Tamsak Dan host. Thank you, Pasaway Queen. Pasali naman sa LS mo, oy, sa susunod, Pasaway Queen. I-add mo naman ako, Pasaway Queen. Add mo naman ako para ano, para bigyan mo ako ng ano ba, LS. Bigyan mo ako ng link pag mag-LS ka. Loading ka na. O, hindi naman siya loading ngayon, ma'am. Hindi naman siya loading ngayon. Vlog. Pasaway Queen Vlog. Yung promote ko channel mo, yeah, sure.
BG mo na ho. Salamat Alan na this and channel. Army me. Okay. Ako ni siyang i-add kita ha. Magpakilala ko sa iyo. Army G Lastimosa. Yan FB ko. Okay. Oo. Sir Alan na this and channel OFW rin ako. OFW ka rin ba, Sir Alan na this? Paglapag mo, maglapag kayo, hindi ako mag-ano, Pwede naman siguro maglapag na, di ba, Madam Rose? Pwede ba sila maglapag, no? Pwede naman siguro kayo maglapag, ma'am, di ba? Jaketan nga natin sila, para ano. Dyan nga ba sa Saudi? Lapag nga kayo ng link nyo para makadalaw-dalaw din kayo ba? Ikaw nga mag-PM sa akin, Madam Pasaway Queen Vlog. Same account lang din naman yung ano ko. Excuse me. Same account lang din naman yung FB ko. Kung ano yung pangalan ko dito, yun din yung pangalan ko sa ano. Ang init. Kasi ako ba, galing ako nag-e-exercise. Nagpapakuha ng taba. Haggard face. Hi to Erickson Rasen. Tamsak naman dyan. Shout out sa mga taga-Saudi dyan. OFW ka rin ba, Pasaway Queen Vlog? Si Madam Rose. Ay, at yun Ayan, Pasaway Queen Vlog. Dikitan nyo na si Pasaway Queen Vlog. Nagbaba siya ng link. Sige, Pasaway Queen Vlog. I-pay mo naman ako para kung mag-LS ka, pasahan mo ako ng link. Okay, iyan host, exercise din pag may time. Oo naman. Pantanggal taba ba, kahit kunti lang. Wala na, nasira na yung figure. Ang natira yung pig, di ba? Ang laso. Ganon. Yes po, OFW din ako, Riyadh, Pasaway Queen Vlog. Di ba isa lang yung sa Saudi din yung Riyadh, di ba? Part of Saudi din yung Riyadh. Salamat sa limang ayoko ng banana. Ayoko ng banana. Ba't nawala? Ba't ganon? Basta bago ka pa lang sa mag-LS, bago lang mag-LS, ang daming hindi ko pa kabisado. Tapos ang hirap-hirap pa mag-Tagalog. Mga Tagalog ba kayo lahat dyan? Hala na dis, tawa pa more. Ha. Dito naman ako sa Al-Asa. Saudi Pasaway Queen Vlog, sabi ni Alan Nades and Channel. Alan Nades, si Ant Channel. Pero dati, Al-Kubar ako. Al-Gornata ako, from Pasaway Queen Vlog. Sige, chat na lang kayo dyan. Chat na lang kayo dyan. Huwag mo lang baliktarin ang figure. Bakit?
Ay, aroy. Aroy, ang figure, oh. Ako, exercise din, may mga Zumba video nga ako. Oo, ako din pa sa Y Queen Vlog, ganun nga. 30 minutes, ganun. Okay na sa akin yung 30 minutes, uy. Mawala lang yung kunting taba. Kumbate na, larga. Tagalog ako, ayun. Dito lang ha, BG. Oo, Madam Rose. Salamat, Madam Rose. Ha. Salamat sa BG dyan. BG ka lang dyan. BG ka lang dyan. Aywa. My God, loading na naman. Yo! Ay, bakit kasi? Kasi host, kapag baliktarin mo, basa ng figure, masama. Binasa ko nga eh. Binasa ko nga yung ano, binasa ko nga yung pangit pakinggan pala. Hindi naman pangit. Ayan na naman eh. Kakainis na to. Ano ko yung account ng anak ko sa'yo pa sa Wyquen Vlog. On the way ako sa'yo pa sa Wyquen Vlog, sabi ni Alan Nadis. Salamat sa inyo ha. Salamat sa inyo sa patamsak niyo. Sa per exe lang yan guys. I-attach ko yung account ng anak ko sa'yo. Mamaya. Salamat sa apat na naki-join sa akin ngayon kahit ano, late na. Ang oras na oh. Yun. Hello to Sir Jeric Makata. Salamat po Sir Jeric Makata. Baka may mga gising pa dyan Sir Jeric. Samahan niyo naman ako konti lang, 1 hour lang. Saan po magaling Alanda? Saan po magaling Alan Nadis? Saan daw magaling? Sa Kimbutan ba yan? Galing mo naman pasaway Queen Vlog. Saan ba talaga siya magaling? Ant Channel. Thanks po. Puntahan kita kaagad. Hito AM na dito. Saan ka ba ngayon, Sir Jeric Makata? Bato AM na dyan. Mag 1 AM pa lang sa amin. Magaling kasi meron ka na harang. Ay, oo nga, no? Oo, may harang yan. Si ano pala, si Madam Pasaway Queen Vlog. Kanina, inano ko yung ano niya. Hindi ko natapos yun, Madam. Hindi ko natapos, pero hindi ko siya in-skip ha. Hindi ko siya in-skip yung ads mo yung harang mo kanina, pasensya. Oo. Advance kasi oo. Advance kayo ng 1 oras dyan, Sir Makata, no? Sir Jeric Makata. Salamat sa pagdalaw, sir, ha?
Sir Jeric Makata, shout out sa'yo. Salamat sa pagdalaw. Mag 1 AM pa lang kami dito sa Riyadh. Oo, iisa lang tayong oras pasaway Queen Vlog. Iisang oras lang tayo. Dito ako sa Kuwait eh. Dito ako sa Kuwait. Mag 1 AM pa lang. Tiyaga-tiyaga lang po. Marireach nyo din po yan. Kaya nga, no? Pero sabi ni Madam Rose, mahirap din pag may pag may harang na. Totoo ba 'yun, ma'am? Kasi may i-reach ka rin na na 'yun, yung yung ba 'yun? Hindi ko ang hirap magsalita sa mga ganun kasi hindi ko alam kung baka masipa ako dito ni tatay. Baka bawal 'yun dito sabihin. Bawal. Bawal. Baka bawal nga, di ba? Oo, yun, oh. Unahin lang po yung kasi banana. Oo nga, no? Unahin lang po yung WH kasi banana, madali lang yan. Kaya nga, madali lang. Kaya ngayon nga, na-reach ko nga yung sinabi nila, pero yun nga, hindi ko naman ang layo pa. Diyos ko, kailangan pa nating abutin yung 4. Hirap kaya abutin ng 4. Jeric Makatahos, ako po'y inaantok na. Kanina nakababad sa'yo isang sipi ko. Loading ka lang. Sige, Sir Jeric Makata. Salamat po sa'yo, ha. Salamat po sa pagdalaw. Salamat po. Yung revenue, medyo mahirap ipunin talaga, lalo pag wala ka kaibigan na mabait. Ala, ganun ba yun? Ganun ba yun, pasaway queen? Aray ko po. Matagal ba yun ipunin? Ang hirap talaga, pero wala eh. Kakayanin. Di natin alam. Salamat sa pa-BG, Madam Rose Arbiera. Tapos kailangan lagi post video at LS pag money. Oh, yan, may tip ako. May tip akong nalaman ngayon, di ba? So, salamat pa sa Y Queen Vlog, ha. Ala na this ang channel, Pasaway Queen Vlog. Okay na, tinusok ko na ang kulay pula mo. Kaya tumagot hanggang Kalimbang. Oh my God. Baka hindi mo rin kinalimbang yung sa akin, ha? Ala na des. Tamang tamang bakas. Dadalawin ko kayo mamaya. Kung sino yung pumunta sa akin dito, dadalawin ko mamaya bago ako matulog. Okay po, balikan kita mamaya, ha? Yes po, medyo mahirap pag money na. Okay lang yun. Hindi, inano natin siya, di ba? Kaya, kakayanin hanggang sa dulo ng walang hanggan. Ano yun, kanta? Kalimbang na kalimbang sa'yo. Tapos bawal gumamit ng mga reuse content. Oh, bawal. Salamat, ha. Salamat pa sa Y Queen Vlog. May natutunan ako sa'yo kunti.
Salamat sa yung mga ano dyan. Kapag ka-link mo, Alanadis. Oh, ilapag mo nga Alanadis para bilis mapuntahan. Salamat sa tatlo. Salamat sa tatlo. Ano na to? Umabot na ba ako ng kahit para makapasyal ako sa bahay mo? Ilapag mo daw. Alanadis, andyan ka pa ba? Kahit half hour lang, okay na ako dun. Okay na ako sa kahit sa ano, kahit sa apat na ano. Kahit sa half hour lang, okay na ako na naka-LS ako kahit ganito. Kahit ganitong oras lang kasi walang time eh. Ang hirap ng ano ko, ang hirap ng time ko eh. Imagine mo yung oras ko. Imagine mo yung oras ko, may bata pa. Ko nakakapagod halos lahat ang akin. Tapos Ramadan pa, kunting kembot na. Konting kembot na lang, matatapos na rin. Maikli lang yan, segundo lang yan. Salamat sa pa-BG-BG, Madam Rose. Okay lang yan, Madam Rose, walang problema. Salamat talaga sa inyo. Andyan kayo. Okay, 30 minutes. Okay na ako sa 30 minutes. Mhm. Hi, Chippy Pie 18. Tamsak lang ako, Sisi. Di na makaya antok. Okay lang. Thank you, Chippy Pie 18. Chippy Pie 18. Thank you, ha. Thank you. Okay lang. Walang problema. Salamat. Hello, Sisi Chippy Pie 18. From Rose Arvera. Thank you, sis. Thank you, Chippy Pie, ha, sa pagdalaw. Hello, Rose Arvera. Baba ka link mo. Sabi ni Alan Nades ang channel. Baba ka daw ng link, Madam Rose. Baka may ano ka dyan. Pasaway vlog. Nakita mo na yung bakas ko? Alan Nades. Alan Nades. Ayun, naglapag na si Rose Arvera ng ano, length. Naglapag na siya ng length, Alanadis. Pwede mo na siyang bingwitin. Kung hindi ka pa nakadikit kay Madam Rose Arvera, pwede mo siyang puntahan. Legit yan. Promise. Magkatulad sila ni ano, ni Pasaway Queen. Oo, Pasaway Queen vlog. Sapol na sapol kampana ko. Aywa. Salamat sa inyo ha. Kahit kayo lang. Tumambay, nagtambay talaga kayo dito. On the way na ako sa'yo, Rose Arvera. Sabi ni Alan Nadis. Alan Nadis. Si Alan Nadis. Buti no, sinamahan niyo ako dito.
Oy, o nga pala, Alanadis, may harang na rin yan si ano. Wag mong i-skip ha. Darating, kung wala ka pa sa point na yan, nako, darating din tayo sa panahon na yan. Antay-antay lang. Tiis-tiis lang. Buti naman, pasok ko nga mga kuting ko pang dagdag ng tamtak. Salamat pa sa Way Queen Vlog. Salamat, madam. Salamat. Bay talaga ni Madam Pasaway Queen. Ano mo ako, Madam Pasaway Queen, oy? I-add mo naman ako sa ano para makabawi naman ako sa'yo. Pag mag-LS ka ba? Para makapunta naman ako sa LS mo. Kahit BG ako, kahit BG lang, andun nakatambay talaga yung cellphone ko sa ano, sa CA. Ganyan ako eh. Pag yung mga kaibigan kong nag-ELS, kapag hindi ako makapunta, nako, iniiwan ko, nakakapunta ako, pero yung hindi ako nakakapag-comment, pero yung ano ko, yung cellphone ko, nakalapag yung mga LS nyo, andun yun sa CR nila. Yan yung, wala akong ibang ano eh. Tamsak Dan, salamat talaga. Gift ko na sa'yo to ho. Salamat po. Salamat po, Madam Pasaway Queen Vlog. Ako din naman, mag ano nga tayo? Mag ano nga? Mag, ayun, nakasalang pa yung ano pala. Same lang host, minsan ganyan ginagawa ko. Kahit gaano pakahaba harang yan, tapusin ko iyan. Oo nga, alam natin, ganyan din ako bago ko inaano, nag-playlist ako kay Madam Rose kanina, hinayaan ko lang yun. Darating din naman tayo sa ganyan eh. So, sana nga, di ba? Sana nga makarating na para wala nang ibang iisipin ba? Salamat sa patamsak, Madam ha. Madam Queen, Pasaway Queen Vlog. Nag-half hour na siguro ako. Kunti lang naman eh. Wow, ayun. Tumagos na sa half hour. Kaya magbabay na ako. Salamat sa inyong lahat ha. Sinamahan niyo ako sa simula hanggang ngayon sa oras na to. Salamat sa inyo. Tsaka dadalawin ko kayo. Promise. Salamat po. God bless all.